Hi guys! For today's vlog, magluluto tayo ng special pork giniling or tawag sa amin nito, torta, sa aming mga Kapampangan. Tara! Umpisa na natin! As you can see, nagpainit na ako ng mantika sa ating wok. Ang una natin gagawin, i-fry muna natin itong 3 pieces na medium size na hotdog. I-fry lang natin ito ng mga 3 minutes. After 3 minutes, pwede na natin hangungin yan. And then, isi-set aside na muna natin yan. Pagkatapos, sunod natin i-fry itong 2 pieces medium size na patatas at isang small na carrots. Yan guys, hiniwa ko lang siya ng ganyang kaliit. I-fry din muna natin yan. I-fry natin yan ng mga 3 to 5 minutes. After 5 minutes, ilalagay lang natin itong 1 bell pepper. Isang malaking bell pepper yan guys, hiniwa ko lang din siya ng ganyan. Then, i-fry lang din natin yan ng mga 2 minutes. After 2 minutes, pwede na natin hangungin lahat yan. Ayan, itatabi na rin muna natin yan. Ngayon naman guys, magigisa na tayo. Ilalagay na natin itong bawang. Isang maliit na ulo ng bawang yan guys. Pag light brown na, pwede na natin ilagay itong 1 big size na sibuyas. Then, tuloy lang natin yung pag-isa ng mga 1 minute. After 1 minute, ilalagay na natin itong 1/2 kilogram na giniling. Pagkatapos, igisa lang natin yan ng mga 5 minutes. After 5 minutes, pag ganito na kulay yung giniling natin, maglalagay na tayo ng paminta, mga 1 tablespoon, tsaka tomato paste. And guys, mga 50 grams yan, or 2 tablespoon. Lutuin lang natin ng konti yung tomato paste. Yan guys, pag naamoy nyo na, pwede natin ihalo yan. Tuloy pa natin yung pag-isa ng mga 2 minutes. After 2 minutes, maglalagay na tayo ng 1/2 cup na soy sauce. At saka mga 1/4 cup na vinegar. Red vinegar pala yung gamit ko. Pero pwede naman kung white lang ang meron kayo. And then, tuloy lang natin yung pagluto ng mga 3 minutes. After 3 minutes, mag-add tayo ng tubig. Mga 1.5 cup. Yan, haluin lang natin. Tsaka natin takpan. At ituloy lang natin yung pagluto ng mga 30 minutes or hanggang sa mag-reduce yung tubig natin. After 30 minutes, nag-reduce na yung sabaw. At luto na rin to, no? This time naman guys, maglalagay tayo ng small can na green peas. Yan, haluin lang ulit natin.
At ituloy lang natin yung pagluto ng mga 5 minutes pa. After 5 minutes, pwede na natin ilagay yung mga finry natin kanina. Gaya nitong hotdog. At saka yung patatas, carrots at bell pepper. Maglalagay din tayo ng 20 pieces na quail egg. Inilaga ko lang kanina yan at saka binalatan. Tsaka natin haluin ulit. Maglalagay pa tayo ng konting tubig para hindi masyadong dry yung ating pork giniling. And then, tikman na natin siya para maitama na natin yung lasa. Halos perfect na yung lasa guys, no? Kaya maglalagay na lang ako dito ng isang seasoning. Tamang-tama na kasi yung asim niya at saka alat. Hahaluin na lang natin yan at lulutuin pa natin ng mga 2 minutes. At pwede na itong iserve. Kung umabot ka nga pala sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin. At kung nagustuhan mo naman ang video natin ngayon, maaaring paki-like and share. Okay guys, hanggang sa muli! Bye!